Sana all. No? Ayan. Ayan, o, tingnan nyo. Nauhaw na si Mr. Vlog si TV, pero wala siyang pambili, no? Ako. Sorry, bibili ako pag may pera ako. Sa ngayon, wala. Ayan. Diba, no? Paano kaya to? Oh la la! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogzy TV. Whatever the topic, vlog it! Tingnan natin kung makakita. Hello mga friends! Narito na ang part 2 ng aking vlog Benta nyo rito sa Sampabian, Pangasinan. galong Pero, ano? bago nyo panoodin ay huwag nyo munang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Vlogzy TV. Okay? So ito na. Load na. 300. Ayan. May ito. May bangus. Bunuan bangus to, no? Magkano bunuan bangus mo? 150. Oh, 150. Kaya ko yung sarap yan. Yes, pati yung nagbebenta rin, mabait yan. Oh, no. Kaway kayo, madam. Sa vlog natin. Oh, yan. Oh. Ako, madidiscover si madam. Okay. Ayan mga hipon. Magkano mga ganitong hipon sa pusit ni madam? 100. Tapos ganito. Ay, 400 din. Ayan. Ayan. Tama na, no? Ayan. Ito, manggap pa, oh. Ayan, oh. Mga benta nila, oh. Hipon nila, oh. Ayan. Magkano hipon yung ganito? 450 daw. Dapat, nagtama rin si madam. Ayan. Ayan, kabay si madam sa vlog natin. Ayan po, no. Ayan. Ayan, hanggang doon pa. Nagbebenta ng isda. Dito, may nagbebenta rin dito ng manok. Ayan po. Ayan. Ayan. Okay, kapag may binibenta din na dito. Ayan, naipon, ganyan. Yan. Magkano itong bangus nyo? Oh, 140 isang kilo. Magkano yun? Magkano ang benta nyo? 150 isang kilo. 150 isang kilo. Ito, yellow pin. Magkano ang yellow pin nyo, madam? Oh, 200 isang kilo daw. No? Yan, madam. Ito yung kuriris. Oh, yan. Ayun, natin yan. Yan. Para may idea yung mga product ng mga puti, magkano puti nga? Ito, saksa. 120 saksa. Saksa. Ito, ano ito? 120. Ano ito to? Balaki. Para, ano, no? 20 isang kilo. Si madam, oh. Kaway si madam, vlog natin. Ayan. Galunggong, eh. Oh, 160 isang kilo. Sige, may idea na sila. Pare-pres lang yung pinibenta yung isda dito, no? Pare-pres lang. Hey, madam, thank you, ah. Dito tayo sa ganun na, no? May tanong natin kung magkano yung ito. Ano yung binibenta nila dito? Tilapia, ayan, magkano yung tilapia nyo, madam? Oh, 120. Isang kilo, no? Oh, 120 isang kilo. Ayan. Ayan. Oh, ito yung boneless bangus. Magkano yung boneless bangus? Di ba meron yung tatlong piraso? Ay, wala na ba? Pero bunuan bangus yan, di ba? Bangus, ha? Oh, yan, masarap pa rin yan. Sa papano. Oh, ito. Yan, itanong ko na yung presyo doon para paso. Yan. Oh, 500. Medyo malit lang kasi nandun. Pingka na. Oh, 200 ka lang. 200, 1 kilo. Yan. Oh, mabibenta ng mga manok. Yan. Mga Adidas, yan.
Para sa ano yan, mga sarap to. Magkano ang pagbenta mo dito, madam? Ha? Oh, 100. 100. Isang kilo. Oh, yun. Pag ito, yung mga ulo, magkano ang ulo niya? 50. Isang kilo na yan. 50 pesos lang. Ito yung ginagawang isaw, no? Isaw po yan, no? Magkano na isaw mo, magkano? Isang kilo. Yan. Ibenta nila, no? Pag ganito, magkano benta nyo ganito, no? Fresh na naman, no? 200. Oh, yan. Kabay yung bebenta din. Kabay sa vlog natin. Welcome to my channel. Okay. Oh, ayan. Meron naman silang bentang arurusit. Ayan. Magkano arurusit nyo, madam? 200 sa kilo. Ibig sabihin nun, 200 isang kilo. Yung sakoy, ibig sabihin sa Pangasinan, isa. Ito. So, may tawang po sila dito. No? Ang pangalan na ito, madam? Bukan. Ito naman yung tahong. Ayan. Magkano tahong yung madam? Itong nukan, medyo mura to. 80 per kilo. Talaga, makaya talaga nyo. Isang limon. Ito, isang ayan ano. Meron din dito, nagbebenta yan. Ayan, may tilapia pa dito. Ayan, mga manok. Nagbebenta ng mga manok. Ayan. Okay. Mga talaba. Ayan. Mada na ko dito, friend. Ayan. Ito pa dito. Ayan. Yun. Nagbebenta yung kahong ni Carla. Magkano taon nyo, madam? Magkano? 100. Tilapia. Ito yung tilapia. Hindi to native na. Iba yung native na. Ay, native yan. Oo, kasi merong ano, itim, di ba? Ayun, ito. Tilapia. Magkakaiba po yan. Tilapia nito na. Pag babae, ganito daw. Pag babaeng tilapia, ganito. Pag lalaki, yung itim. Ito yung lalaki. Yan, lalaki daw yan. Yan, kurang itim. Kurang itim ito. Pero na, may natutuhan yung mga viewers ko. Ito yung babae. Sige. Tilapia. Ayun na, no? Pusit. Yan, magkaroon pusit mo, madam. Ito yung pusit kalawang na. Pusit kalawang ang tawag dito na sa Pangasinan. No? Yellow pinto, ano? Ano pangalan? Isang pig salmon. Nakakalito minsan. Magkano pig salmon nyo eh? Oo, 150 daw. Yan. Benta ng mga isla ni madam. Yan. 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 Ayan mga isla nila. Benta nila. Pakita ko pa yung ibang mga nakita. Ibang mga itlog, yan. Ito naman yung mga bilihan ng mga gulay, no? Dito sa Sampag yan. Yan po, no? Yan. Ito, no? Kamatis, karos. Yan, magkano karos nyo, madam? 70 per kilo, yan. Tapos, bell pepper, magkano bell pepper nyo? Ito.
O, 50, 1/4, no? Ayan. Kita yun na. Ayan. Ito yung mga bilihan ng mga gulay, no? Dito. O, ayan, mga iba pang mga gulay dito. Kamatis, luya, ganyan. Magkano ang luya nyo, madam? Sir. O, 60. O, si kuya, kasama sa vlog natin. Hello. O, ayan. Ayan. Tayo na. Ayan. Pakita ko lang to, no? Yung mga benta nila dito, mga gulay dito sa Sampabian. Hello, oh, si madam. Hello daw, ayan. Okay. Ayan, talong. Magkano ang talong mo? 80. 80 per kilo. Ayan, ayan. Pasok yan. Ito, masarap to. Okra, magkano okra mo? Magkano okra mo? Para maraman din mga viewers, ha? 60. Ayan. Okra, yun, nam-nam. Sarap. Sana all. Ayan po, no? Ayan. Para lang yan. Ang binibenta nila dito. Ayan, oh. Kita kayo, oh. Hi! Welcome to my channel. Ayan. Ayan po, no? Ang mga bilihan dito sa Sampabian. Okay. Dito naman tayo sa bilihan ng mga karne dito sa Sampabian. Ayan po. Mga benta nila, oh. Ayan. Yung longganisa. Pero benta nyo rin sa longganisa, madam? Yung ganito, magkano? Ano to, longganisa? Ang tawag ditong longganisa na to? Longganisa baboy. Ayan. Okay. Ayan, mga baboy. Dito lang ang bilhin ng mga ano, kasi wala nito. Kukunti ngayon, oh, kukunti. Para kukunti. Sa umaga. Magkano ganito niyo, madam? Pagkalit mo. Beef na beef. Raman, yan, raman. Ano, kita ko sa inyo, no? Oo, pare-pas lang yan. Ayan, no? Ayan, nakita nyo na, no? Dito sa Sampabian po yan, no? Dito sa Pangasinan. Ayan. Okay. Ano? Kasi mga bibenta dito, kalat-kalat, no? Kaya ganito ang sura dito sa Sampabian. Doon, marami pa nga, doon. Yan. Kita ko dito mabili ng itlog, no? 50 pesos po yan. Ilang piraso po yan. So, yun na lang, no? Kita nyo na, ang sura ng bilihan ng mga karne dito sa Sampabian. Okay? Oh, dito naman tayo sa mga bilihan ng mga RTW, no? Mga damit dito sa Sampabian. Yes. Ibig sabihin ng Perdona sa Pangasinan. Pardon. Pasok ako, ayan. Maya, magsabi mo kung anong channel. Okay. Ayan. Hi guys. Ito yung mga nabibenta ng mga damit dito, no? Mga bag dito sa Sampabian. Oh, pati si madam. Oh, ayan. Gandoon, sa dulo pa. Oh, gandoon pa, no? Ito po mga bilihan dito sa Sampabian. Scattered po yung mga ano nila. Saan ka pumuntang sulok? May mga ano. Ay, ganda pa ba? Ito sa mga ganda.
Okay. Mga friends, no? Ito pa yung mga ibang binibenta na nila, no? Dito sa Sampapian. Yan. Yung mga school supplies, mga ganyan, no? Yan po, no? Yan. Okay. Yan. Saka may mga chinelas, sandals. Yan po, no? Yan. Yan. Hanggang doon, diretso yan. No? Yan, hanggang doon, diretso yan. Yan, doon. Yan. Okay. Yan. Mag-ispi, mga ganyan. Okay. Pasok tayo doon. Para makita nyo itong binibenta dito sa Sampapian, Pangasinan. Yan. Binibenta ng mga kiskos, mga ganun, biskuit. Yan. Dito sa Sampapian. Okay na. Ito, yan. Kapano benta nyo guys, isang plastic na ganyan? Ito. Ah, 18 lahat, no? 18 lahat. Oh, yan, oh. Tumating ka rin na yan. 18 lahat po yan. Oh, yung bibenta ng shake. Yan. Yan po, yan, no? Oh, baka naman. Okay. Oh, yan. Oh, yun. Sana all. Ayan. Ayan, o, tingnan nyo. Nauuhaw na si Mr. Vlog si TV pero wala siyang pambili, no? Ako. Sorry, bibili ako pag may pera ako sa ngayon, wala. No? Ako, no? Ano kaya to? No, yan, mga puto. Yan. Ito, yun. Magkano ganito nyo, madam? 10 piso. Ito, maka-cross din, oh. 10, no? 5, ayan. Okay. Sapin-sapin yan, tawag. Ang tawag dito, sapin-sapin, no, mga viewers. Okay. Ito pa yung mga binibenta dito sa ano, labasan ng ano, Sampapian. Okay. Yan. Binibenta ng mga saging. Yan. Ayan po. Yan. Mangga, kamatis. Papaya. Kahit kabila. Ayan. Kahit nyo, no? Kapag nabenta nyo ganyan, madam, itong pipinong ganito, no? Ang tawag sa pipinong to? Ibang kulay eh, di ba? Iba yung dito, tisoy. Parang albino, no? Lemon. Haro-haro na dito. Mga friends, to be continued ulit. Gayun pa man, huwag niyo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Vlog si TV. So, ganoon na lang po. Kung magpapaalam na at kita-kits tayo sa part 3 ng vlog kong ito. Okay?